Salamat po, Mr. Speaker, sa pagkakataong ito. Isang magandang hapon sa ating sponsor ng RBH2, Resolution of both Houses number 2. Yun po ang ating tawag sa pag-uusapan natin ngayong hapon. Tama ho ba, Mr. Sponsor? Tama po. Resolution of both Houses of Congress number 2, which seeks to propose amendment to the Constitution, specifically Article 12, 14, and 16 of the 1987 Constitution. Kapag sinabi ho natin na resolution of both houses, ang ating pong sinasabi rito ay ang ating Kamara, ang House of Representatives at ang Senado ay magkatugma at magkasundo sa pagbibigay ng ganitong usapin para sa taong bayan. Bale, sinasabi ho natin, it is a resolution of both houses. Tama ho ba yun? Well, yun po yung form na isinasaad sa ating rules na when we propose amendment to the Constitution by Congress exercising its constituent power in a separate session, ang dapat hong i-file natin na resolution ay resolution of both houses of Congress which contains the proposed amendment. This is Congress exercising its constituent power in a separate session. Kaya kagaya na sinabi kanina sa mas nauna ho sa akin, ang usaping ito ay ginagawa natin sa ilalim ng ating rules via the legislative mode o sa paggawa ng batas. Yun ang ating sinusunod ngayon na pamamaraan upang gawin itong charter change proposal. Tama ho ba? Tama po. Sa pamamaraan ng ating kapulungan, ang sinasabi ho ay proposals for amendment to the Constitution shall undergo the procedure for the enactment of bills. Sabi nga ho doon sa Section 15, Paragraph 2 ng Internal Rules ng Committee on Constitutional Amendments, ito nga ho yung pamamaraan na isinasaad. At ito na ho yung sinusundan ng resolution of both houses of Congress na ang walang ibang may akda kundi ang ating Speaker. Ngunit, hindi lang ho ito ang natatanging paraan upang palitan ang ating saligang batas. Meron pa hong ibang pamamaraan. Tama ho ba? Tama po. Yung pangalawang pong pamamaraan ay Constitutional Convention. Yung pangatlo po ay People's Initiative. Ngayon, yung People's Initiative mukhang mahirap gawin sapagkat nung pinag-aralan ng COMELEC ang gawain ito, sabi nila ilang bilyon na magiging gastos kung sino man ang may nais gumawa ng People's Initiative mode. Tama ho ba? Mas mahal pong aabutin kung People's Organization ang magpo-propose para ho dito. It's too expensive a proposition for whoever wants the People's Initiative to flourish. Tama ho yun. Well, ang sinasaad po ng konstitusyon ay pagdating sa People's Initiative, piecemeal amendments lamang. Kumbaga, hindi po pwedeng mag-propose to revise the Constitution. At tama po kayo, pagdating sa gastusin, talagang magastos yung People's Initiative dahil it requires the verifications of the signatures of the 3% votes or 3% who signify to amend the Constitution in each Of every district. Of every legislative district Every legislative district in the entire country. sa buong Pilipinas. So that kung may isa lamang na legislative district fails to deliver 3% of the signature of the registered voter, ay magpapalya para sa akin yung People's Initiative. Kasi ang sinasabi at ang pinapanukala ng ating konstitusyon ay dapat each legislative district. Ngayon, sa kasaysayan ng Pilipinas, marami na ho tayo naging saligang batas.
bibilangin natin ang Malolos Constitution, ang 1935 Constitution, ang 1973 Constitution, at 1987 Constitution. Tama ho yun, no? Yun po yung mga saligang batas sa pinagdaanan ng ating bansa sa ating kasaysayan bilang isang bansa. Tama ho kayo, ang naabutan ko lang po ay 1987 Constitution. Yung iba pong mga konstitusyon, hindi po pa ako pinanganak. Yung tatlong saligang batas na nagkaroon tayo, sa Malolos, meron silang parang CONCOM, di ba? Nagkaroon ba sila ng Constitutional Convention? Paano sinulat ang Malolos Constitution? Parang ganun yun, no? Narinig ko rin ho yun. At, pero hindi ako makakapagsabi na yan ay based on facts. Pero no, in fact, in the 1935s, 1973, they provide also for a modes wherein Congress can propose amendments to the Constitution as well as call for constitutional convention. Mas kilala natin ang 1935 Constitution at 1973 Constitution at 87. At sa tatlong yan, sa 1935 Constitution, nagkaroon tayo ng Constitutional Convention. Lahat ng delegado ay elected para lang gumawa ng saligang batas. Sa 1973, ganoon din, nagkaroon tayo ng 1970 Constitutional Convention, pero nagkaroon ng martial law at natapos ito 1973 nung may lawmaking power ng presidente. At noong 1987, revolutionary government, isang constitutional commission ang nag-usap-usap upang gumawa ng isang saligang batas. Mga delegado na nominado ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas na si Corazon Aquino. Tama ho yan, no? Tama po yun. Ngayon, ang ginagawa natin ngayon ay kakaiba sapagkat ito yata ang unang pagkakataon. Bukod, ang parity amendment ba ho ay ginawang amendment sa Constitution na ginawa ng Kongreso o ito po ay ginawa rin ng CONCON? Yung alin po? Yung Ilang pagkakataon na ba nagkaroon ng pagbabago ang saligang batas na ang gumawa po ay Kongreso? Yung 1987 Constitution po ay gawa ng Constitutional Commission, 1986 Constitutional Commission. Opo. So yun lang ho yung aking sigurado. Hindi ko po napag-aralan yung paggawa ng 1973 at 1935. Lalong-lalo na po yung kasi yung evolution ng ating Philippine Constitution starts with the 1899 Malolos Constitution. Then nagkaroon ng the Philippine Organic Act of 1902. And then sumunod po yun ng 1935 Constitution. And then nandun yung Jones Law of 1916. 1916? And then 1973 Constitution. And then we have the 1986 Freedom Constitution. And we have at present the 1987 Constitution, which was adopted by the Filipino people on February 2 of 1987. So 34 years old na po ang ating konstitusyon. Ngayon, kung sa pag-uusapan ang pagbabago na gagawin natin sa saligang batas, kailangan ang gawin natin, ginagawa natin ngayon ang debate rito sa plenary hall. Ngunit, sa forma ng inyong pinaliwanag sa committee hearings, tila nawawala ang Senado sa usapin. Ano ba ho ang papel ng Senado sa charter change? Well, yung papel nila ho ay binigyan din sila ng kapangyarihan ng ating konstitusyon to propose amendments or revision to the Constitution. Ayun ho yung nakasaad sa Article 17, Section 1 of the 1987 Constitution, that when you speak of Congress, it speaks of the Senate and in the House of Representatives. And the Constitution specifically made Congress as a constituent assembly by virtue of that power granted to in the said
Article 17 of the Constitution. So ang tingin nyo, ang inyong sinasabi rito, hindi tayo pwedeng gumalaw kung wala ang Senado. Ang sinasabi nyo, voting separately, pag hindi bumoto ang Senado, wala na magyayari sa charter change. Yun ang sinasabi nyo. Ganun ho yung wordings o yung salita ng ating konstitusyon. Ano ho nakasulat sa Constitution? Pakibasa po. Ang Yung sinabi specific ho ng provision ating Constitution, ng 1987 Constitution. Article 17 speaks of amendments or revision. Section 1, and may I read, any amendment to or revision of this Constitution may be proposed by, number 1, Congress, upon a vote of 3/4 of all its members. Yun. Tapusin natin doon, ha? Doon muna tayo. Congress by a vote of 3/4 of all its members. Sino ba ho ang Congress? Congress, when you speak of Congress, it speaks of the House and the Senate. Kaya malinaw. Malinaw po na 3/4 of Congress, kumbaga ho, sa Latin, verbale his rule ang ating pinag-uusapan. Malinaw na malinaw ang sinasabi 3/4 of Congress ang boboto para mag-propose ng amendment sa Constitution. Tama ho yun. Klarado ho kasi na ang ating saligang batas, ang sinasabi o ay ang Kongreso. And we Yun. speak of, Hindi malinaw po yun, no? Ang Kongreso, hindi niya sinabi na 3/4 of both houses voting separately. Wala hong sinabing ganon ang ating saligang batas. marami hong interpretasyon. Hindi ho interpretasyon ang tinatanong ko. Kasi ang batas natin, alam naman natin, as lawyers, when the law is clear, there is no room for interpretation. Tama ho yun o mali? Well, para sa akin ho, sinasabi nga ho natin that ang Kongreso, pag sinabi nating Kongreso, base sa nakasaad sa Article 17, Section 1 ng ating saligang batas, it speaks of the House and in the Senate. So, and it says also that by a vote of 3/4 of all its members, meaning yung membro ng Senado at ng Kongreso. Yun po ang inyong interpretasyon, ngunit hindi po yun ang sinasabi ng saligang batas. Ang sinasabi ng saligang batas, Congress by a vote of 3/4 of all its members may propose amendments to the Constitution. Tama ho. Yung exact wording ng Constitution, yung binasa nyo kanina. Di ba Congress. The The Congress, of 3/4. comma, upon a vote of 3/4 of all its Yun. members. Maliwanag, no? Congress by a vote of 3/4 of all its members. Hindi, kagaya ng 1973 Constitution, ano ang sabi ng 1935 Constitution? Naalala nyo ba yung sinabi ng 1935 Constitution? Well, when you speak of members under Article 6, these are not individual senator or individual representative. It is the Senate and the House. Hindi, kasi That it ito, means 3/4 of the Senate and para sa akin, 3/4 of the House. And yun din ho yung sinasaad ng ating resolution of both houses of Congress. But I fully respect your opinion and your interpretation. it's not an opinion, it's a statement of the words of the Constitution. Hindi pa ako nag-interpret. Ako, ang sinasabi ko lang, these are the words of the Constitution. Why are we interpreting it when it's very clear na yun po ang sinabi? Hindi po ako nag-interpret, wala pa akong interpretation. Ang sinasabi ko lang ho, yung exact wording ng ating saligang batas. Di ba ho? Congress by a vote of 3/4 of all its members. Ano ang sinabi sa 1935 Constitution? Sa pagdating po sa amendment ng Constitution. Klarado ho, ang sinasabi ang Kongreso. When you speak of Congress, we have to interpret it in such a way that we have a bicameral Congress. Hindi natin pinag-uusapan yun. House and the Senate. Pinag-uusapan lang po natin dito, exact words of the Constitution. I'm not asking for any interpretation. I'm just asking you if you agree with my premise that this is how the Constitution was written. Uulitin ko po, pag binasa po natin at malinaw na ang sinasabi sa Article 17, Section 1, the Congress, upon the vote of 3/4 of all its members.
So when you speak of Congress, it is the House and the Senate. And we speak of also of members under Article 6. These are not individual senator or individual representative. It is the Senate and the House. So that means, para sa akin, and alinsunod na rin sa RBH 2, it means 3/4 of the Senate and 3/4 of the House of Representatives. Kasi ho, yung ating sinasabing ganyan, malinaw na malinaw, sa 1935 Constitution, ang sinabi niya, Congress, by a vote of two houses, by a vote of 3/4 of all its members, with both houses voting separately. Malinaw po yan sa 1935 Constitution, di ba ho? Ang pagkakaiba po kasi sa ating konstitusyon ngayon, 1987 Constitution, doon sa 1935 Constitution is that in 1935 Constitution, it is explicit that Congress in a joint session assembled by a vote of 3/4 of all its members of the Senate and of the House of Representatives voting separately may propose amendment to the Constitution. Yun, malinaw, no? So sinabi niya, Ngayon, yung 1935 Constitution, nilinaw niya na both houses voting separately by a vote of 3/4 of all its members. Tama ho, no? 1935 Constitution. klarado ho yung provision. Malinaw. Mas malinaw ang 1935 Constitution. Malinaw yung 1935 Constitution. Malinaw na ho, no? dapat voting separately. Yun. Pero ngayon po, ang sinabi lang, ang sinaad lang sa ating saligang batas ay Congress. By a vote of 3/4 of all its members. By vote of 3/4 of all its members. Pero hindi gusto hong sabihin na voting jointly yon. Dahil if you will compare it to 1935 Constitution, klarado ho yung 1935 Constitution. Dapat voting joint, in a joint session din. Joint session din. Hindi rin kailangan sa ating konstitusyon ngayon na magkaroon tayo ng joint session. Kaya, ang tingin nyo ba, yung mga miyembro ng 1987 Constitutional Commission, 1986 Constitutional Commission, ay pinag-aralan din ng ating naging saligang batas noong 1935 at 1973 bago nila sulatin ang mga katagang yan? Ito ba ho'y pinag-aralan? Ang tinatanong ko sa inyo, yung mga members ng 1935 Constitutional Convention at 1986 Constitutional Commission ay pinag-aralan nila yung kanilang mga sinulat at pinag-aralan nila yung ibang saligang batas bago sila gumawa ng bagong saligang batas. Sa tingin ko naman po, pinag-aralan nila ng maigi. Oho. Kaya, kung talagang yun ang intensyon, sa tingin ko ho, nilinaw na nila. Kasi nakasulat na dati yan sa 1935 Constitution, by Cameral Legislature, katulad na meron tayo ngayon, pero nilinaw talaga. Naging malinaw na 3/4 of all its members voting separately. Di ba ho? No? Yun yung 1935 Constitution. Para sa akin, malinaw yung Congress by a vote 3/4 of all its members. When you speak of Congress, naniniwala it is kayo, the Senate and the House. Naniniwala ho kayo na ang Senate po natin ay may veto power sa House. Mas mataas po ang Senado kaysa sa ating kapulungan. Yung po inyong paniniwala. Sa tingin ko naman po ay hindi naman ganon yung intensyon. Except that ang pag-aaproba ng anumang panukala sa ating saligang batas ay hindi nakasalalay sa ating mga mambabatas. In fact, it is the people who has the power to ratify. Yun ang gusto ko marinig. Kasi ang trabaho ng Kongreso ay mag-propose ng amendments at ang boboto nito, ang magdidesisyon ay taong bayan. Well, tama po kayo. That is based on their power of ratification and based on the principle that sovereignty resides in the people and all government authorities emanate from them. All government authority emanates from the people. Sovereignty resides in the people.
Yun po ang prinsipyo natin sa ating saligang batas. I fully agree with you, Senior Deputy Majority Leader. Kasi ang nangyayari ho ngayon, parang hindi yata pinag-uusapan itong pagbabago ng saligang batas sa Senado. Ito ba'y nakarating na sa may committee report na ba ho ang Senado tungkol dito sa saligang batas natin? Wala pa ho. Nasa committee level pa lang ang kanila. Nakailang hearing na ba ang committee ng constitutional change ng Senado? Nakailang hearing na ho ang ating Senado tungkol sa usaping ito ng charter change? Sa aking hong pagkakaalam ay isa pa lamang po. Isang hearing. At kung hindi nila gawin ito, ay parang nag-asaya tayo ng laway at papel at oras sa ating trabaho rito sa mas malaking kapulungan ng Kongreso ng Republika ng Pilipinas. Baliwala na ang ating ginagawa kung ayaw ng Senado. Sa tingin ko ho, mayroong silang obligasyon na nakapalaman sa ating konstitusyon to push for those meaningful constitutional reform, especially kung ang isang probisyon sa ating konstitusyon ay outdated na o kumbaga it is no longer responsive to the needs of time. Kaya ang nangyayari ho ngayon, yung 24 na tao lang ang magdedesisyon kung ang taong bayan ay boboto o hindi tungkol sa charter change. Kung ayaw ng Senado o wala sa mood o wala sa tamang timpla ang Senado, pwede hindi na nila pag-usapan to at kalimutan na natin ang taong bayan. Yun po ang inyong sinasabi. Okay lang yon. Nakalimutan tayo ng Senado, kalimutan na ang taong bayan kung ayaw ng Senado. Tama ho yun. Well, wala pa hong okasyon or pangyayari na isang sitwasyon na kumbaga inaksyonan natin yung isang panukala sa pag-amenda sa konstitusyon at ito ay hindi binigyan ng pansin ng Senado. Siguro ho, magiging test case ito kung maaprubahan natin ito sa third reading at i-transmit natin sa Senado at hindi ito bigyan ng pansin, baka yung mga ang inyong pong hinala at agam-agam ay baka nga po. Kasi ano ho ang kasaysayan ng ating bansa, ilang presidente na ang nagsabi na kailangan palitan, baguhin ang ilang kataga ng saligang batas, ngunit kahit kailan, panahon ni Pangulong Ramos gusto niyang palitan ang saligang batas, hindi pumayag ang Senado. Wala nang nangyari. Panahon ni Pangulong Pangulong Estrada, naging usapin din ang saligang batas, ngunit hindi rin ginalaw ng Senado. Panahon ni Pangulong Arroyo, naging usapin din ang charter change, hindi rin ginalaw ng Senado. At panahon ni Pangulong Noynoy, ewan ko lang kung nagkaroon ng efforts charter change, pero wala rin nangyari. Ang sinasabi ko rito, sa ating karanasan, may veto power yata talaga ang Senado sa atin. Pag ayaw ng Senado, wala na magagawa ang taong bayan sa mga pagsususog na ginagawa natin dito sa mas malaking kapulungan ng Kongreso. Wala na tayong bilang. Ang Senado lang ang masusunod. Yun ho ang gusto nyong mangyari. Well, tama ho yung inyong obserbasyon. Sa katagal-tagal na hong nakabinbin ito sa Kongreso ay talagang hindi ito Pero umusad. sa kaduluduluhan, sino ho ang magdedesisyon tungkol sa ating saligang batas? Sa kaduluduluhan, ano po ang magiging balakad at paano ho madidesisyonan na magkaroon ng pagbabago ang saligang batas? Sino po ang magdedesisyon? Sinabi ko na ho kanina that it is the people, ang taong bayan who is the source of all government powers, including powers in the Constitution. Yun. Yun ang gusto kong marinig kasi ang nangyayari po sa atin, kahit anong gawin natin na tayo ay mga representative, no? Tayo ay mga kinatawan ng taong bayan sa bawat sulok ng Pilipinas. Kinatawan tayo ng taong bayan. Kompleto ho tayo. Lahat ng distrito, 255 legislative districts, tama ho ba yun?
Ilan ho legislative district natin? Halos ganun na ho, no? At 304 na tayo rito ngayon. Sa lawak ng ating membership dito sa Kamara, represented na natin ang buong Pilipinas. Tama ho? Tama po. Ngayon, pag sinabi ng Senado na ayaw namin, kami ang prima donna, kami lang ang pwedeng masunod. Bali wala yung taong bayan, kami lang ang masusunod. Papayag ba kayo doon? Sa akin ang katanungan. Kayo ba'y pumapayag na sabihin ng Senado na kami lang ang masusunod, hindi ang taong bayan? As I've said earlier, the power to ratify any proposed amendment to the Constitution belongs to the Filipino people. Yun ang gusto kong marinig. Kasi sa kaduluduluhan, ang pinag-uusapan dito, yung boto ng bawat tao sa lansangan, bawat tao na naroon sa karagatan upang maghanap buhay, naroon sa bundok, naroon sa factory, naroon sa barangay hall, lahat ng tao, lahat ng nagtuturo, lahat ng mamamayan. Di ba sila dapat ang nasusunod sa ating pong sistema ng gobyerno at hindi po 24 na tao lang na nagsasabing ayaw namin yan. Well, tama po kayo. Kung gayon, marahil, huwag tayo magsasalita ng patapos. Kasi kagaya niyan, tatanungin kayo kung anong ating patakaran na sinusunod para mag-charter change. Ang sinasabi natin, ang rules of the House of Representatives. Tama ho? Diba? Meron ho tayong pamamaraan sa pag-amenda sa ating Pero, Constitution. hindi lang ho yan ang paraan na nakasulat sa ating rules of the House, di ba? Marami hong nakasulat na ibang mga bagay sa ibang batas na dapat natin tingnan para tayo ay magbago ng saligang batas. Hindi lang po yung house rules natin. Tama ho? Tama po. Kagaya niyan, kung gusto ho natin mag-constitutional convention, majority lang ba kailangan? 2/3. 2/3, no? Dati, sa 1973, sa 1935, majority lang, di ba, ang kailangan? Opo, pero Of both call houses. for a CONCOM, 2/3 vote of all members of the CONCOM. Concon, sa Concon. Oh. Pero, yun, ba't hindi natin ginagawa yun? Ano ho ang tingin nyo kung Concon na lang ang ating gawin? Para talagang wala na hong prima donna. Lahat ay pantay-pantay, bawat distrito ng bawat sulok ng Pilipinas. Bakit hindi ganun? Well, in the final analysis po, bawat isa sa atin bilang representante ng ating ng taong bayan ay may pananagutan sa taong bayan. Kung hindi man umakto yung Senado, ay let the people judge them on not acting on this meaningful constitutional reform. Ano ang nakasulat sa Saligang Batas tungkol dito sa Constitutional Convention? Pakibasa ho yung mga katagaan na nakasulat sa Article 17 para ho marinig na ng taong bayan tungkol po sa Constitutional Convention para maging malinaw po ang ating usapan. Alin po yung mga kataga? Ano yun? Yung tungkol sa Constitutional Convention po. Ano nakasaad sa ating Saligang Batas? Diba? Ang sabi nung pwede ho tayong tumawag ng Constitutional Convention by a vote of 2/3 of all its members. Hindi pa rin ho sinabing voting separately. May sinabi ba hong voting separately? Wala rin, di ba ho? No. Well, tama po kayo. Tapos, ang sabi nga, submit a question of calling for a concon. Tanong natin sa taong bayan kung gusto ng concon, majority vote lang ng ating members, di ba ho? Pwede nating patakbuhin sa plebisito kung gusto ng tao na palitan natin ang Saligang Batas. Pakiulit po yung tanong.
di ba, ang unang-una, yung Constituent Assembly, yung konsepto ng Constituent Assembly na pinag-usapan sa kaso ng Gonzales versus Comelec na upon a vote of 3/4 of all its members. Yun po yung unang-una, di ba, na Constituent Assembly. Walang sinasabing voting jointly or voting separately. Well, tama ho kayo. Pagdating sa pangalawa, ang sinabi, pwede ho tayong magpatawag ng Constitutional Convention o CONCON by a vote of 2/3 of all its members. Hindi ho sinabing kasama ang Senado o hindi kasama ang Senado o voting jointly o voting separately, 2/3 of all its members, pati po sa pagkatawag ng CONCON. Kasi ho, kalakip yung Section 1 at Section 2. It's all by Congress. Congress can directly propose amendment to the Constitution by a vote of 3/4 of all its members. Yeah. Or call, it is we who will call for a constitutional convention. Opo, by a Vote vote of 2/3. Opo. of all its members. Well, kung yun o yung nakasaad sa Yun ang nakasaad, di ba? Konstitusyon, tama Walang ho kayo. sinabing voting jointly or voting separately. 2/3 of all its members, pwede na tayo mag-CONCON. Tama ho. Correct. Tama ho yun. I still subscribe to the view that whenever we call or propose amendment to the Constitution, even calling for a constituent or for constitutional convention, it will be voting separately po. Pero alam niyo ho ang sinasabing verba legis non est residendum. Plain meaning rule. Tingnan niyo po yung kung gaano kung pagkaakda ng Section 1, the Congress, upon a vote of 3/4 of all its members or constitutional convention. Nag-uumpisa pa rin po ito doon sa isinasaad na isang institusyon na ang tinutukoy ay Kongreso. Pero sa ibang saligang batas, pinaghiwalay nila ang boto. Dito, hindi pinaghiwalay ang boto ng mga framers ng 1987 Constitution. Wala ho sinabing voting separately or jointly. Di ba ho? Tama po. Ngayon, kung babasahin natin ang buong Saligang Batas 1987, malinaw na malinaw ang mga kinakailangan gawin ng bawat house. Sabihin natin, para ho ma-break yung tie for President and Vice President elections, sabihin mo, nag-tie. Ano ang boto? Majority of all the members of both houses voting separately. Tama? Well, tama po kayo. Yan. Pagdating ho sa nomination ng Vice President, if there is a vacancy, upon confirmation by a majority of all members of both houses voting separately. Malinaw ho yun. Nasa Saligang Batas yun. 1987 Constitution, di ba ho? Tama po kayo. Ayan. Pagdating po sa estado ng Presidente when he is unable to discharge his powers and duties, 2/3 of both houses voting separately. Nasa 1987 Constitution po yan. Tama ho? Tama po kayo. To revoke the suspension of the writ of habeas corpus and the proclamation of martial law, majority of all members of Congress voting jointly in regular or special session. Tama ho yun. Ano yung provision po? Yung sa martial law, to revoke the proclamation or the suspension of the writ of habeas corpus or the proclamation of martial law and or majority of all members of Congress voting jointly in regular or special session. Tama ho yun. Tama po. Ngayon, nabasa niyo ba ho yung naging usapin tungkol dito sa
mag-revoke ng suspension of writ of habeas corpus and the proclamation of martial law. Nabasa niyo ba ho ang debate ng Constitutional Commission tungkol sa bagay na ito? Yung minutes of the constitutional deliberation, tama po. Oh, yung minutes ng deliberation ng Constitutional Commission of 1986 for the writing of the 1987 Constitution. Nabasa niyo ho ang mga usapin dito sa revocation of the suspension of the privilege of the writ of habeas corpus or the proclamation and the proclamation of martial law. Nabasa niyo ho na ang debate tungkol dito sa bagay na ito. I pass upon the minutes of the Oo. Ang constitutional. naging malinaw po rito, sa kumbaga sa gusto natin mag-interpret, basahin natin ang ating minutes ng deliberations ng Constitutional Commission. Ayaw nilang magkaroon ng tie. Ang gusto nila, matapos kagad makadesisyon ng Korte Suprema, at pag may boto na yung two houses, walang basta may boto na yung yung Senate at House, jointly, sinasabi nila para walang tie, para walang deadlock. Di ba ho, yun ang naging intensyon ng ating framers ng 1987 Constitution? Well, totoo na there are some provisions in the Constitution which says that Congress should vote jointly. But in the case of amending the Constitution, what it says is that by a vote of 3/4 of all its members, always Congress, by a vote of 3/4 of all its members. Kaya nga, Hindi po pwede natin baliin dahil lamang ho sa nagkakailang provision doon sa Konstitusyon. Sir, tingin ko ho, sinadya nila yan. Kaya nila sinadya yan kasi magkakabotohan na naman sa unicameral at bicameral na nanalo lang ng isang boto, at para lang wag na lumaba ang usapan, pumayag sila na tapusin na lang yan. Ewan ko lang. Pero tingnan po natin yung iba. Ano sabi sa Section 3, Article 3, Section 3, Number 3, Article 11 ng Saligang Batas? Para to affirm or override the committee report on the filing on impeachment filing of the articles, ano ang kailangan? 1/3 of all the members of the House. Di ba ho? Ngayon, to constitute itself as a constituent assembly, yan, sa parehong chart yan, 3/4 of all its members, yun lang, di ba? Ngayon, to call for a concon, 2/3 of all the members of Congress. To submit to the electorate the question of calling for a convention, majority vote of all its members, of all the members of Congress. Sa constitutional change sa Saligang Batas, talagang sinabi nila, of all its members lang ang Kongreso. Wala ho silang ginawang voting jointly or voting separately. Ang sinabi lang, of all its members. Consistent po yan, tatlong bagay na nakasaad sa Article 17, iisa lang po ang sinabi. Tama ho yun? Tama po, Congress by a vote of 3/4 of all its members. Kaya, marahil, meron talagang ibig sabihin ang ating mga sumulat ng Saligang Batas na huwag tayong padadala sa prima donna attitude ng ibang tao. Sinasabi lang dito, sinasabi ko sa inyo, sa kaduluduluhan, hindi naman tayo nagbabago ng Saligang Batas. Ang taong bayan ang boboto para baguhin ang Saligang Batas. Tama ho yun? I totally agree. Any proposal we approve here remains a proposal. Meaning we can propose anything, but we cannot conclude because it is the Filipino people base sa kanilang power to ratify wherein they can accept or Kaya ang tinatanong ko sa inyo ngayon, kung hindi ho gumalaw ang Senado, anong gagawin natin? Kung hindi ho gumalaw ang Senado, baliwala ito, pwera tayo, hindi na gagalawin. Tapos na, wala na tayong pag-uusapan. those Uwi na are lang tayo, areas iyak na that lang tayo. we can ask the Supreme Court because the proposal to amend the Constitution, including
the manner in which it can be done can be subject to a judicial review. At ang kaduluduluhan, sino ang magdidesisyon kung papasa ang mga susog na pagbabago sa Saligang Batas? Sino ho ang magdidesisyon kung papasa ang mga amendment na ito? Ang taong bayan pa rin po. Ang taong bayan. Hindi ho 24 na tao. Hindi ho tayo. Hindi ang Tayo lamang ho ay ginawang kinatawan. kinatawan Para- tayo na nagbigay ng tanong sa taong bayan kung papayag sila dito o hindi. Di ba ho? Ganun yon. Tama po. Ngayon, ito'y unang parte pa lang ho ng aking pagtatanong sa inyo kasi alam ko na meron tayong time limit so dito. Kaya sana po ay pagbigyan ako ng ating floor leader sa susunod na pag-usapan muli itong bagay na ito at sa second round po ng ating usapin. Kasi napakahalaga po ng pagkakataong ito sa taong bayan ng Republika ng Pilipinas. Sa kaduluduluhan, ang magdedesisyon sa pagbabago ng Saligang Batas ay ang taong bayan. Sa kaduluduluhan, ang maapektuhan ng mga pagbabago na nais iharap natin sa taong bayan ay taong bayan din. Kung meron tayong pagkakamaling gawin, taong bayan din ang magdurusa. Kaya sana ay pagbigyan po ako muli ng ating floor leader na magtanong muli sa inyo sapagkat ito po ay part 1 lang ho ng usapin na nais ko pong pag-usapan sa bluwagang ito sapagkat napakahalaga na matutunan ng taong bayan ang trabaho ng Kongreso para po malaman nila na tayo po ay nandito, tumatayo para sa kapakanan ng ating bayan at marahil para na rin sa kasaysayan ng Republika ng Pilipinas. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyo. Salamat.